Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Grand horizon, 500 years of faith, grateful today. we bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. Allow the drop of blood to be shed if we can solve this problem peacefully. That would be the best. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign of world today will come to believe is the love we have for one another. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, faithful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we
give ourselves, faithfully yours until the end, to your mission, Lord. We give our hands to your mission, Lord. We give our
Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay sumainyo. At sumayin niyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, ating pinaparangalan ngayon ang mahal na Birhen de Lourdes, Nuestra Señora de Lourdes. Ngayong ipinagdiriwang natin ang kapistahan niya. Alin natin ang misang ito pagpapasalamat ng pamilya Clemente, ang kamarera ng Nuestra Señora de Lourdes. Pagpapasalamat sa 25th anniversary ng ME Class 4. Pagpapasalamat ni Flor Eugenio. Pagpapasalamat ng mga sumusunod. Carmelita Magat, Zenaida Magat, Brian Lloyd Santos, Pogi at Telma Santos, Bobby at Jovelyn Belando, Mercedes Paula Morales, Susana Cunanan, Ramon at Linda de la Cruz, Paulino Clemente Sr., Larry at Lenny Clemente, Florinda Manyo, Felipe at Linda Gonzales, Bobong at Hilda Cruz, Nene at Eric Clemente, Ana Ventura, Leonisa Binuya, Andrew John at Yumelix Josh Apostol, Catalino at Consorcia Gonzales, Edwin at Nanette Buita, Wilma Pelayo, Jay at Ann Pelayo, Enrique at Casimira Pangan, Rene at Maringcao, Nicanor at Marcelina Magat, Patricia Salaysay, Olivia Miranda, Susana Gumabon, Irene Cruz, June at Crising Sabido, Demetria Cruz, Vic at Pining Chico, Kusutum at Digna Kurahashi, Bonifacio Teresita Gonzales, Manuel at Leti De Leon, Caridad Malang, Sanet During David, Erlinda Gonzales, Linda Cruz, Norma Balatbat, Elvira Gonzales Ramos, Joy Gonzales, Raul at Medicacho, Severino Aga, Larry at Net Mananghaya, Arnold at Bioli Cao, 10 ng kanilang pamilya. Special intentions ni Carl at Contorabal, Aldrin Gonzales, Antonio Mariano, Ernesto de la Peña Sr., Prime Group, Mayor Junen Gente Tanco, Karen Miranda Chan, Daen Tam Beltran, Kike Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Valido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Dr. Carlo Tanta Nere Camintina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok. Pagpapasalamat din ni Roxanne Lacerna para sa Special Intention Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California. Ningning Navarro, para sa pagpapasalamat sa kaarawan ni Daisy Paglinawan at Mayor Rene Maglangke. Para sa kagalingan ni Brother George Cias, Brother Sing Garcia, Sero Isongko, Norma Balatbat, Norma Cabrera, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa, Ina Severino Sr., Belinda, Mel Angelo, Crescencia Enriqueta, Guillermo Aurelia, Digna, Renato, Teofisto, Prosina, Lourdes, Hilario, Antonina, Maria, Anselmo, Mina Marie, Brido, Maurino, at Father Larry. Para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisiya ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Sa mga sandali na hindi tayo nanalig sa mapagpalang pagpapagaling ng Panginoon, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na tayo ay napanghinaan ng pananalig at pananampalataya, lalong-lalo na sa mga sandali ng ating kagipitan at ng ating kahinaan, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na tayo hindi nakiramay, lalong-lalo na sa ating mga kapatid na mga may sakit, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang alalayan kaming mga mahihina
ngayong ginugunita ang kanlis-linisang ina ng Diyos, at kaming idinadalangin niya ay makabangon nawa sa pagkalugmok sa kasalanan, iniluluhog namin ito sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mainam na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng makakasama at makakatulong. Kaya lumikha siya ng mga hayop sa parang at ibon sa himpapawid. Inilapit sa tao at ipinaubaya dito ang pagbibigay ng pangalan sa mga iyon. Kung ano ang kanyang itawag, iyon ang magiging pangalan nila. Ang tao ang mga nagbigay ng pangalan sa lahat ng ibon at mga hayop, maging maamo o mailap. Ngunit wala isa man sa mga ito ang angkop na makasama at makatulong niya. Kaya pinatulog ng Panginoon ang tao. Samantalang nahihimbing, kinuha niya ang isang tadyang nito at pinaghilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyo'y ginawa niyang isang babae at inilapit sa lalaki at sinabi ng lalaki, sa wakas, narito ang isang tulad ko, laman ng aking laman, buto ng aking buto. Babae ang siyang itatawag sa kanya sapagkat lalaki ang nagmula siya. Ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina upang sumama sa kanyang asawa, sapagkat sila'y nagiging iisa. Kapwa sila hubad, gayon may hindi sila nahihiya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang sumusunod ng taong may takot sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang bawat tao sa Diyos ay may takot. Ang maalab na adhika ay sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya, uunlad ang kanyang buhay. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Sa tahanan ng asaway parang ubas na mabunga, bagong tanim na olibo sa may dulang anak niya. Mapalad ang sumusunod sa taong may takot sa Diyos. Ang sino man kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Siyon, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay, pag-unlad ng Jerusalem. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Ang rin. mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, nagtungo si Jesus sa lupain ng Tiro at tumuloy sa isang bahay doon. Ayaw sana niyang malaman ni naman na naroon siya, subalit hindi gayon ang nangyari. Ang pagdating niya ay nabalitaan ng isang inang maliit na anak, may isang maliit na anak na babaeng inalila ng masamang espiritu. Pumunta siya agad kay Jesus, nagpatira pa sa kanyang harapan. Ang babaeng ito'y hentil, tubo sa Siropenica. Ipinamanahik niya kay Jesus na palayasin ang demonyo na nasa kanyang anak. Ngunit sinabi ni Jesus, kailangang busugin muna ang mga anak, hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa mga tuta.
Tunay nga po, Panginoon, tugon ng babae, ngunit ang mga tuta mang nasa ilalim ng hapag ay naninimot ng mga mungmong nalalaglag ng mga anak. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, dahil sa sinabi mo, maaari ka nang umuwi. Iniwan ng demonyo ang iyong anak. Umuwi ang babae at naratnan niya sa higaan ang bata. Iniwan na nga ng demonyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung may bully noon, siguro sabihin natin, di ba bully si Jesus niyan, among? Kung may racist noon, ay di ba may racist niyan si Jesus, among? Sa kultura po ng mga Hudyo, parang racist sila. Kasi gusto nila, sila lang. At the same time, titignan natin, pagtingin nila ay sila ang tanging anak ng Diyos. At ang mga hentil, ang mga hindi nila kalahi at hindi nila kasundo ay outsider. So, isa dito, itong babaeng taga-Siropenica, isang babaeng hentil, outsider. Kaya nga po, nung hilingin niya na pagalingin ni Jesus ang kanyang anak, anong sagot ni Jesus? Yung mga anak mo na hindi tama na kunin ang pagkain ng anak ay tapon sa mga aso. Parang sinabi niya na, dito lang muna. Hindi pwede sa panglabas. Pero anong ginawa ng babae? Sinabi niya na kahit ang mga aso ay namumulot sa mumong na galing sa mga nalalaglag na pagkain ng mga bata. Parang sinabi ng babae na ibinaba niya ang kanyang sarili. Tinanggap niya na tawagin siyang aso dahil sa kanyang pag-ibig sa kanyang anak. At dahil sa pag-ibig niya sa kanyang anak, at dahil sa pananalig niya sa kapangyarihan ng ating Panginoon, ano sabi ng Panginoon? Umuwi ka na. Gumaling na yung anak mo. Umuwi ka na. Gumaling na yung anak mo. Ang isang ina ay gagawin ng lahat para sa anak niyang may sakit. Ang isang ina ay isasakripisyo ang lahat para sa anak niyang may sakit. Marahil ito po ang nagdudulot sa atin ng malalim na debosyon sa ating ina. Lalong-lalo na ngayon sa titulo ng Birhen de Lourdes na naging tanyag sa iba't ibang milagro ng pagpapagaling ng kaluluwa, ng pagkatao at ng pangangatawan. Marami po ang mga nagpupunta sa Lourdes. Anong ginagawa nila? Sila'y naliligo. Dahil ang kanilang paniniwala, ang tubig sa batis ng Lourdes ay nagbibigay ng kagalingan. Kaya nga po, makikita mo pag nasa Lourdes ka, ang dami ring nagtitinda ng, maliban sa mga rosaryo at religious items, may mga nagtitinda ng container, galon, o kaya lalagyan, mga boteng maliliit. Bakit? Kasi sumasalok yung mga tao, umiigib ang mga tao, nanggagaling sa iba't ibang bahagi ng mundo para kumuha ng tubig na nagpapagaling. Hindi lang ng kanilang pangangatawan, di ng kanilang pagkatao, at ng kanilang kaluluwa. Mga kapatid, sa araw na ito, na pinaparangalan natin ang Birhen de Lourdes, naway lingilingin natin sa Panginoon, na linisin niya sa batis, sa tubig ng kanyang pagpapala at pagpapagaling ang ating mga sakit, ang ating mga karamdaman. Ganon din ang ating mga kapatid na dumaranas ng karamdaman
lalong-lalo na sa gitna ng pandemyang ito. Napakahirap po ang magkasakit ngayong panahong ito. Minsan magkakasakit ka kahit hindi COVID, ikaw lang. Hindi ka man madalaw. Napakahirap po magkasakit ngayon. Kaya hilingin po natin at ipanalangin ang bawat isa. Tayong lahat ay may iniindang karamdaman sa ating mga sarili, pangangatawan at sa ating mga pagkatao. At hilingin natin na paduluyin ng Panginoon ang batis ng kanyang kapangyarihan, ang tubig ng kanyang kapangyarihan sa atin, nang tayo ay makaranas ng kagalingan sa ating katawan, kaluluwa at pagkatao. Mga biyaya ng Lourdes at mga dalangin at sakripisyo ng ating mahal na ina. Dahil katulad ng mga ina sa inyo, ang ating mahal na Birhen Maria ay gagawin ng lahat para sa ating kanyang mga anak. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Nihiling ko po sa inyo na sa katahimikan ng ating mga kalooban, banggitin natin ang mga kapatid nating may sakit na wala dito, na gusto po nating ipanalangin. Mga kapatid nating ay iniindang karamdaman o nagtutuos sa kanilang iba't ibang karamdaman. Ama naming makapangyarihan, mapagpagaling na Ama, kaming mga dumaranas ng mga karamdaman ay dumudulog sa iyong kalooban, sapagkat ikaw ang taga-aliw ng mga nagdadalamhati at kalusugan ng mga may sakit. Lubos kaming nagtitiwala sa iyo dahil sa mga mahimalang pagpapagaling mula sa iyo. Taglay ang maalab na pananampalataya at pamimintuho, kami buong kaloobang kababaang loob na sumasamo sa iyo para sa aming mga kapatid na may karamdaman. Tunay na marami ang gumagaling dahil sa pananampalataya sa iyo. Mangyaring gumawa ka ng isa at iligtas itong mga mahal namin sa buhay. Ilayo mo sila sa panganib at ibangon sa banig ng karamdaman upang sila'y makabalik sa paglilingkod kay Jesucristo na iyong anak at aming Panginoon, nabubuhay, nag-ahari, magpakailanman. Amen. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami na aming kakanin sa araw-araw. Tuwaran mo kami sa aming mga sala para nang papatawad namin sa nagkakasala sa amin.
At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at bigyan mo kami sa lahat ng masama. Amen. Baginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang inak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Walhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kaparang sa una-una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen de Lourdes, Panalangin mo kami. taga-aliw ng nagdadalamhati, Panalangin mo kami. kalusugan ng mga may sakit, Panalangin mo kami. magsiupo po kayo at papahiran ng langis ang inyong mga palad. Bago po kayo papahiran ay lalagyan kayo ng alcohol at pipila po tayo parang sa komunyon. Sa pagpapahid po ng langis sa inyong mga palad ay sa katahimikan ng inyong kalooban ay banggitin ninyo habang pinapahid ang mga mahal sa buhay na may sakit.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong ating pag-aain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan Ama ng iyong naming banal. lumikha sa paggunita namin sa mahal na Birhen de Lourdes, hinihiling namin ang aming pag-aain na ilakipan mo ng kapupunan upang kami maging handog na ikinalulugod mo kailanman sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas rin. ninyo yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ang marapat ay kay aming pasalamatan ng makapangyarihan sa lahat sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Jesucristo, ang mahal na Birheng nagpupurit, nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay, ikaw ang lumingap sa lahat ng kailanman. Nilingap mong mahal na Birhen bilang iyong abang alipin na iyong binigyan ng tungkulin kumalinga sa anak mong manunubo sa amin. Kaya kaisa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo, na walang umpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong katakilaan. Santo, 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 ang Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo. O sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu, kaya't pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyo, niniyobot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayon din naman, matapos ang hapon ay nawakan niyang kalis muli, kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito ng tanang kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan, pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, ang Birhen de Lourdes, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal, lalong-lalo na sa Bernadette Subiro, na buhay din sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may iyong nawanan pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, ang mga makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit.
Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin iyo. At sumayin niyo rin. Bigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na bigyan. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Oratio Imperata laban sa paglaganap ng COVID-19. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami na ipag-adya mo sa sakit na dulot ng COVID-19 na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmula ng salot na ito at sawatahin ang paglawak ng pagkakahawa dito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Pinananalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit ng salot na ito. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Patawarin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Birhen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Petrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo Santa kami. Madre Santa Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced. Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa aming pagsasalo sa haying nagbibigay buhay sa paggunita namin sa mahal na ina ng iyong anak, ng Birhen de Lourdes ay magdulot nawa sa amin ng iyong kagandahang loob upang lagi naming madama ang iyong paglingap sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Papasalamat po tayo sa pamilya Clemente, kamarera po ng Birhen de Lourdes. Palakpakan po natin sila. Sa pamilya Balatbat, kamarera po ng Santa Bernadette Subiro. Palakpakan po natin sila. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Pagpalain rin. kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Salve Regina. Agnus converte, et Iesu benedictum fructum ventris tui, nobis posuc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Nuestra Señora de Lourdes, Panalangin mo Santa kami. Bernadette Subiro. Panalangin mo kami. Ang misa natin ay alina, humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos na nagpapagaling sa atin. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat.
Viva Birhen de Lourdes!